Ito ang breaking news ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media. Matapos sila pang gigipit ng mga kongresista, pilit ipalalabas na winaldas ng ilang araw ang confidential funds at tapyasan ang budget ng Office of the Vice President ni Vice President Sara Duterte. Tila nag naman ng sariling mantika si Marikina Representative Stila Kimbo patungkol kung saan na napunta ang 1.6 trillion pesos na budget ng gobyerno ngayong taon. At bakit? Ganito na lamang ito kalaki ang sobra. Tila ang gaba dili magsaba Oh karma is real na kaya ang nangyayari sa mga buhayan ng kongreso. Mga kapanig, ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i a-upload namin. At yun na nga mga kapanig, 1.6 trillion pesos na budget ng gobyerno ngayong taon. Saan ito napunta? Ito ang matapang na tanong. ni Nepal Rica Partiless Representative Presley De Jesus kay Marikina Representative Estila Kimbo sa House Plenary Deliberation on Proposed 6.3 trillion pesos national budget for 2025 ng House of Representatives. na on camera si Representative Stila Kimbo na hindi malaman kung ano ang isasagot sa mga pagtatanong na ito na kung saan ay nagtataka si Rica Representative Presley De Jesus bakit ganito kalaki ang sobra halos mahigit isang minuto na itong nakanganga at naghahagilap ng mga kasamahan nito kung ano ang kanyang maisasagot. Ayon pa nga sa marami sa ating mga kababayan, nagtataka na hindi kaya di o mano ay may kinalaman sa si Representative Kimbo sa maling appropriation sa mga budget ng gobyerno dahil di mano hindi ito makasagot agad ng diretso kung tinatanong. Karma nga ba daw ito kay Kimbo dahil sa panggigipit sa budget ng OBP ni Vice President Sara Duterte na tinapyasan ng 75% sa kanyang original na proposed budget na 2 bilyon 26 milyon 357,000 pesos ay nagiging 733 milyon 198,000 na lamang sadyang hindi umano mabilis ang karma kay Kimbo dahil naungkat din ang marangyang pamumuhay nito sa kabila ng maliit lamang na sahod sa isang mambabatas ay nakabili ito ng mga milyong-milyong halaga na mga designer bags at alahas tila nga tumahas ang kilay ng ilan sa ating mga kababayan na tila hindi makasagot ng diretso itong si Kimbo paano na lang kaya daw kung siya ang nasa kalagayan ni Vice President Duterte na pinagtutulungan ng mga kongresista noong siya ang humarap sa kamara baka himatayin di o mano ang kongresista dahil sa pressure na kanyang masasagupa ng Mabas nga ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, basta wala kang masamang nagawa kahit ilang pang sa sayo, masasagot kung walang kaba. Ngayon Madam Kimbo, ba't parang di ka na makasagot? anyare. Wala may sagot na tataranta. Ganyan talaga pag sinungaling ang tinatanong. Panahon na para imbestigahan ang nawawalang budget ng kamera kung saan napupunta. Saan ginastos at bakit nawawala yung pera sa budget. Kanino napunta at sino-sino ang nakikinabang sa nawawalang budget. Pera ng bayan. Taxpayers money. Ganyan talaga ang mga kurakot sa kaban ng bayan. Makulong ka na sana. Yan ang karma mo pati mga kasama mo. Mabuhay ang mga totoong congressman, yung may manasakit sa taong bayan at sa pera ng taong bayan. Mabuhay kayo. Mahal namin kayo. God bless you all. Maraming salamat po, Honorable Congressman De Jesus, sa inyong maayos at maliwanag na pagtatanong kay Congresswoman Kimbo. Ang problema po ay nauutal yung tinatanong nyo. Nangangapa pa siya. Nang isasagot, sa so, Congressman Kimbo, hirap na hirap sumagot. Pero pagdating sa siyento, magaling. Katulad ng ginawa niya kay Vice Presidente Sara Duterte. Sa panahon ni PRRD, pagkatapos ng pandemic, ay tuloy ang Belt-Belt Infrastructure Project kaya nagkaroon ng maraming trabaho ang manggagawa. Kasi mahigit isang taon ay naka-lockdown. Nakakulong lang ang mga tao sa bahay. Karma is real. Now go back what you've done to the budget of the OBP. Let's all go back sa mga politikong DDS. Talunin na natin mga tao ni BBM at mga NPA. This midterm election, Pro-Duterte dapat go. And Ang dami pong ayon na-expose sa tulong po ni Congressman Herrera, no? Marami pong uh, na-expose si Congressman Herrera diyan po sa budget, nawawalang savings. Yung uh, si Brosas naman po eh saan napunta talaga yung mga supposedly libo-libong proyekto? Bakit may baha pa rin? Bilyon bilyon, daan bilyon po, hindi po simpleng bilyon ito, no? Daan-daan bilyon yung hinahanap ni Herrera na Uh, mga savings saan napunta yan Daan billion po itong uh, pinag-uusapan na flood control program. Asan yung flood control projects? Uh, tapos po, meron pa po itong mga pinagkukuha. No? Bawat departamento pala ay kinunan ng para dyan sa unprogram. Uh, para po ponduhan yung mga unprogram na projects. No? Daan-daan billion po yan. Yan po dapat ang pinag-aabalahan kung gusto ninyo sa kongreso na magkaroon ng silbi, yung daan-daang bilyon na to. At higit sa lahat, no? Ito po ang pinakamalupit sa lahat eh. Ang pinakamalaking anomalya ay yung pagmumukha ni Kimbo. <laughs> Kimbo eh. <laughs> Medyo nagpepreno ka Kimbo, wala ka. Hindi, hindi yata siya miyembro ng uh, committee ni Chu eh. Pero ang pinagkakaabalahan po ng mga congressman ha, ay maghagilap ng, ng uh, maikakaso for impeachment kay BP Sara. Eh malabong malabo po, paulit-ulit na po eh. Kung hindi nyo tinatalakay halos araw-araw, hindi namin mabibisto na wala talaga kayong kakaso-kaso kay BP Sara. Dinadamay nyo pa yung kowa, paulit-ulit na lang din naman yung sinasabi ng kowa. Yung simpleng tao na po eh. Wala kayong binibintang na ninakaw si BP Sara. Ano ang sigurado sigurado tayong binibintang nila? Bratinela. bakit daw naging bratinela? Kasi ayaw sumagot. Ha? Yung attitude niya kung makatingin. Ha? Yung kala mo mag-isa lang pero merong mga gwardya na napakaraming gwardya sa labas. Bratinela kasi ayaw sumagot. Sumasagot po. Saan nyo nakuha yung shiminet kung hindi sumagot? Umaatin po ng kongreso. Ano yun? Hologram? <laughs> AI lang ba yung nakikita natin? Dalawang beses na nagpakita dyan sa inyo. Dalawang beses rin kayong wala nagawa. Nakaka 3 na kayo. Sumasagot ba? Sumasagot. Doon nga yung sagot na shiminet. Eh. Shiminet like? But I'm answering. Hindi po si BP Sara ang problema. Alam nyo, ito katotohanan. Ha? Hindi po si BP Sara ang problema ng Pilipinas. Sinabi na po ni BP Sara yan, ang problema ng Pilipinas, kagutuman, kahirapan, taas ng presyo, dami ng magnanakaw sa gobyerno, sangkatutak ang buhaya, kontrolado ni Ko at ni, ni Martin ang budget ng Pilipinas. At siyempre, ang pinakamalaking anomalya, yung pagmumukha ni Kimbo. Sa totoo lang po, yan ang mga hinaharap natin problema. No? Bakit kayo nakatutok na mapatanggal sa pwesto si Bipisara? Bakit kayo nakatutok na pasamain si Bipisara para hindi siya maboto sa 2028? Saan ba lumabas yung bratanela niyan? Kasi ayaw sumunod sa script nyo. Di ba? Ano ba talaga binibintang nyo kay BP Sara? May bintang ba kayong pagnanakaw? Lagi lang naman, di ba? Nung una, saan mo dinilay 125? Kayo na nakatuklas, may pinagdalahan. Pambayad sa reward sa mga nagtuturo kung sino yung mga NPA. <laughs> hey, yun, yun yun, yung reward eh, di ba? <laughs> Ayaw nyo nun. Ayaw nyong ituro yung mga, ano, mga ka kalaban ng pamahalaan. Ayun uh, po yung confident, uh, yung ng na hindi naman karapat dapat binigay sa inyo ng Kowa. <laughs> May mga nakikita po na pagmumukha ni Kim. <laughs> yung po yung mga target nila eh no. Ah uh, ito ha, isa-isahin natin ha. Ano po yung, para malinaw, maliwanagan lang po kayo, kasi lahat yan, yan yung sinasabi nila ngayon eh. Bagong New word for today, bakit po? Bistado na sila sa ano eh. Bistado na sila sa notice of disallowance. Saan po sila nabisto? Binisto sila ni Ted Pilon. Bakit? Kung totoo kayo na kaya nyo niimbestigahan, gustong imbestigahan, gustong isalang sa kongreso, gustong busisin yung budget ng Office of the Vice President dahil sa notice of this No? Saan na bisto. Eh bakit yung ibang notice of this mas malalaki pa kaysa sa notice of this allowance, billion-billion halaga, hindi nyo sinasalang sa Kongreso? Ano sabi ni Ted Pilon? Mas malaki ang disallowance ng Department of Agriculture. Ay sino nga pala yung dating Department of Agriculture? Ah, sa so President Marcos. Siya yung dating secretary? Ah, may mga disallowance? <laughs> <laughs> ano pa po? Di ba? Department of Transportation. Ah, meron din si Bautista. Meron din. Ano pa po? Department of Public Works. Pinakamalaki pong disallowance. Bilyon-bilyon ng disallowance. O, bakit hindi po isalang sa Kongreso? Bakit hindi po imbestigahan yung disallowance nila? Eh, bakit mo imbestigahan? Sekretary ba niyan si Sara Duterte? Hindi. O bakit namin iimbestigyan? Eh, nakatutok lang kami kay Sara Duterte. Di <laughs> ba? Disallowance lang ni Sara Duterte. Parang ang sama-sama po ba ng disallowance? Hindi po. Ito po ay normalidad. Tinanong nyo, napahiya tuloy kayo. Akala nyo ang sasagutin nila. Akala ni Swansing, si Swansing ang nagtanong. Ang isasagot ng COA kahapon, kaya disallowance yan kasi mga mali-mali, etc. O bakit daw disallowance? Ito ang ah. Paiikutin nyo ng paikutin Ano sabi ng COA? Huwag nyo na kalimutan nyo na yung mga gurgurin-gurgurin. Papaiikutin lang ng paiikutin. Ano po sabi ng COA? Hinahanap ang, ang kulang na lang nila, report. Dahil pinasa sa amin yung original, hindi napasahan yung iba. Alang nga naman COA magpasa sa apat po ang dapat pinagpapasahan ng confidential pan. Report. Hindi po kasama yung kongreso eh. Pero dahil mapagmarunong sila, Tanong. Oh, na pag-usapan yung confidential fund. Office of the Vice President lang ba yung may, may confidential fund? Ah, hindi, marami. Oh, pero bakit po Office of the Vice President lang? Uh, hindi pala, oh, tama. Ang sinasalang yung confidential fund. Eh, Office of the P Vice President lang ang pinuno si Sara Duterte. Kundi hindi si Sara Duterte, nakasalang din yan. Kung siya po ay AFP, nakasalang din yan. Kung siya po ay DILG, na, ibig sabihin may confidential pan din yung DILG. DN Kaya pala dapat may confidential pan. Tama. Oo, oh, hindi nila isasalang. Bakit? Sara Duterte ba yung mga pinuno nun? hindi naman pala eh. Sara Duterte lang tayo. Exclusive. Exclusive. <laughs> nagtataka kayo, di ba? O, ang ibig sabihin po ba ng notice of uh, this allowance na ipinagma, ipinangangalanda ka nila na misuse of funds kung ano-ano, no, kala mo. Bakit hindi nyo po sabihin ninakaw ni BP Sara? Ah, kasi sabi ng COA, hindi ninakaw. O, sino po mas kapanipaniwala? Si COA o oh, itong mga House of Crocs? COA, syempre. So, ibig sabihin, badong, ang tagal nating pinag-uusapan, tagal ng pinag-uusapan niya, isang taon na yung confidential fund na 125, napahiya po sila kahapon, kagabi, ah kahapon. For the first time, sumagot po yung koa. Walang problema sa 11 days. Wala palang problema sa 11 days? Ang tagal na inalagaan ng mga tatangatangang mga followers yan? O, okay, ginagawa kasi kayong tanga eh. Hindi po kayo dapat nagpapatanga. Noon ko pa sinasabi yan, pwede mo ngang Pwede mo ngang gastosin, billion eh. 125, 11 days, yun lang yung pinaproblema nyo. Hindi po po problema yan. Pwede ka nga magbayad ng isang billion sa loob ng isang araw eh. Pwede mong gastosin yun, basta tama. Tama ang pinagkagastosan. Badong, ang tagal nilang pinanggigigilan yan. Lahat ng mga followers, yan yung binabanat, 11 days lang ginastos. Sinabi ng COA, walang problema. Wala. Babalita ba yan ngayon ng, ano, ng dyaryo? Eh, inabangan nyo ba sa dyaryo? May nakalagay silang headline? 11 days, no problem, Tokoa. Wala pong magbabalita niyan. Kaya nga, labanan po to ng mga vloggers. No? Sa vlogger lang po nyo ma, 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 magbabalita na yung problema ng isang taon ng mahigit na 11 days, wala palang problema. Oh, sabi nga ni point 1.4 nga sa isang araw ang budget ng flood control. Hindi tayo hindi sila namo problema. So barag na po yun. Ka-iimbita nila sa COA. Lalong pinapaliwanag ng tao sa COA, na resibo lang mga papeles lang po ang hinahanap nila. Kailan po binigay yung notice of disallowance? August. Ano pa lang po ngayon? August 2024 po 'to. Ano pa lang po ngayon? September. September pa lang ba doon? Wala pang isang buwan. Ilan po ang ibinigay ng COA para ayusin nyo yung papeles? Papeles lang po ang inaayos. September 19 lang ngayon. Binigayan August 24. Wala pa pong isang buwan. Eh ilang buwan ba dapat yan ayusin? Six months. Six months. At pagkatapos, pag sinabi hindi na-satisfy yung COA, iaapila pa sa Supreme Court. Wala pala talagang issue sila ba do? Wala silang issue. Kung susunod sila sa batas, hindi nila mamadaliin, wala pa silang issue. Magkaka kasi eh, yung isang nagtatanong convicted na eh. Pwede pa magtanong bakit on appeal eh. -appeal pa eh. Convicted ka na nga si Castro. Hindi po natin kuno question yan bakit nareyan eh. Bakit no question natin bakit nareyan? Kaya lang alam po natin kung bakit hindi siya nakakulong kasi on appeal siya. Yung kasama nyo nga on appeal, wala na mo problema eh. Tanong nang tanong. Ayun po kasi ang batas. Pwede kang umapila. Ibig sabihin ba dong, dito pa lang sa COA, wala pa yung apila sa Supreme Court. Wala pang isang buwan, eh six months. Opo, magkakaproblema lang after ng six months. Pag six months, sinabi ng COA, hindi talaga, disallowed ka talaga. Alam niyo po ba yung ibig sabihin ng disallowed? Hindi po ninakaw yun. Bibigyan ko kayo na halimbawa, ang dami ng computer sa opisina, dyan sa isang eskwela, halimbawa principal ka, bawat room na meron ng, ano, meron ng printer, bumili ka pa rin ng printer, disallowed yung sampung printer na binili mo. Bakit? Ani mo ba yung printer, Mr. Principal? Bawat room ng klase, may, hindi naman dapat, dapat sa opisina lang, excessive ang dami mong binibili. Malamang meron ka suke so ng... <laughs> Malamang yan, may suke so ka na... <laughs> ng mga printer na yan. Disallowed ka. Hindi mo maipaliwanag. Bibigyan ka pa rin. Ha? Bibigyan ka pa rin ng six months. Disallowed. Hindi ka dapat bumibili na ng computer. Sang katutak na uh, printer. Sang katutak na eh. Ganun lang po yun. Ngayon, kung napatunayan, hindi ka na umapila. Disallowed. Bayaran mo lang yung binili mo. Hindi po 'yan kriminal na ikukulong eh, ka. Halimbawa, at the end of the day sinabi ng koan na ano, ang di disallowed niya eh. Ano po ibig sabihin ng disallowed? Bayaran mo lang. Wala kang kaso. Walang kaso? <laughs> Wala palang kaso yung badong pinag-uusapan natin napakatagal na. Opo. Kaya nga sabi ni BP Sara, bakit ako sasakay diyan sa mga kalokohan ninyo? Eh gusto niyo lang akong pasamain. Samantalang sa totoo lang po, kahit pa nga lumipas ang isang taon, isosoli mo lang. Wari, sampung printer, disallowed yung principal. Iuwi, I amin mean, eh, hindi pala po pwede to. Iuwi ko na lang to ako na magbebenta. Babayaran niya lang. Ganun lang po yun. Bumili ka, hindi nakarapat dapat bumili. Patutunayan lang ni BP Sara, na meron talagang mga binayaran ng na mga nagturo. <laughs> May binigyan talaga sila na reward. Hindi pumirma, hindi nila napapirma. nagtago. <laughs> kaya gustong-gusto -kusun nila, sino kaya yun? Kaya nga po confidential eh. Ngayon, kung makikita nila Franz Castro alimbawa, eto pala nakatatlong turo to. <laughs> Yung binibigyan ng reward, kaya nga po confidential, di ba? bibigyan ka na reward. Hindi po ipapalam kung sino ka. Gusto nila makita yung pirma ng tao na yun. Sino ba yun? Kita nyo hamon, baka naman wala niyan. Eh po pag nalaman ni... Pag nalaman tao na yan, ito pala yung nag, nagtuturo ng mga... Alam nyo na, di ba? Hindi ko na itutuloy. <laughs> Ganun lang po yun. Disallow, correct! <laughs> si Gordon. At <laughs> si Gordon ba nakulong sa disallowance? Pinasusuli lang sa kanya. Bernadette, hindi ko po sinasabi na magsusuli si BP Sara. Worse comes to worse. <laughs> ha? Yun lang po ang pwedeng ipagawa sa kanya. Hindi po siya makukulong ng isa hanggang anim na, isang araw hanggang anim na taon. Wala pong kanun. Uh, iba po yan sa graft in corruption. Wala pong hundreds of millions sa katotohanan po tayo. Bernadette Loinker, thank you very much sa $10 na pangkape. Okay, balik-balik po tayo, no? Kung, kung masama po yung mga disallowance na yan, halos lahat po ng ahensya ng pamahalaan, Lagi po may disallowance. Ngayon lang po natin naririnig yan. Kasi ngayon lang po nila sinasalang yung mga disallowance na yan. Di po ba? Disallowance lang. Dis, eh, hindi natin minamaliit, no? At yun ang nga mga kapani, Ano na ang masasabi nyo patungkol sa balitang ito? Please comment down below pag usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang video ito. Mabuhay ka Pilipinas!